Morning guys, kagagaling lang namin sa labas. Practice kami mag-drive ng mga anak. So it's time to take our brunch. Meron ako rito guys na vegetable salad. Ito yung mga seasoning salad, mga dahon-dahon dito sa NC. Ito yung klaseng dahon na dito. So ito yung pinakamabilis lang na i-prepare. I-mix ko lang siya nitong meron ako rito pang mix. Yan. So actually pang ano to, pang seafood dressing. So lasan ko muna. So ganito lang gagawin ko guys. Ugasan ko lang siya ng konti. Actually naugasan na rin naman ng bago sa ipang. So as advice sa kanyang procedure, so mas maganda na i-wash muna siya para naman medyo at least malinis lang kayo guys. So makikita nyo yung mga dahon-dahon na ito, iba't ibang klaseng dahon siya guys. Merong lettuce, merong dahon ng spinach, tapos yung iba parang ano sila parang herbs. Iba't ibang klaseng herb, di ko na siya matandang kung ano mga pangalan nito guys. Pero nasa 4 na klase siya na mga herbs na ito. Dry ko lang siya ng konti. I-strain ko lang siya guys para hindi naman siya watery pagka nilagyan mo ng dressing niya. After na ma-dry, i-mix ko lang itong pinaka-dressing niya. So, napaka-simple lang. Ganito lang siya. Haluin ko lang ito guys. So titernuhan ko lang ito ng chicken nuggets dahil kanina pinarito na nung anak ko kanina pagdating. So nauna na siyang kumain dahil medyo napagod mag-drive. Ako medyo napagod din kahit nakasakay. Kasi mas nakakapagod yung magturo kaysa mag-drive. Dahil 11:30 na rito, NC time. So ito na ang aming brunch. And mix na siya guys, and easy, sasalin ko lang siya rito. Oops. Yan, at medyo parang may itsura na siya. And ready to eat na siya guys. So ito na ang aming brunch for today. Ang mixed salad, vegetable salads, at ito naman yung tinerno namin na chicken nuggets. At syempre with rice. At hindi nawawala of course sa kainan, lalo na sa mga gantong brunch or yung coffee. So, tara na guys, let's eat and see you in my next vlog. Thanks for watching.